balak po ba kayong bumisita sa mga affected towns sa Batangas and nearby areas soon? Ako magpunta? Yes, sir. Yes, tomorrow. Mag-ikot ako. Pag hindi na ako nakita ng daan, sa bangil mo na lang ako hanapin. You'll be accompanied by... If I go helicopter, yung mag-ikot. I want to go around. I want to visit all the affected areas. Kaya lang, sabi niya, I've been warned by my doctor to be careful. Kasi nga ito, dadala ko. Hindi man ito makakontrol ng access. You know, I have, may dynamics ako dito sa smoking, sa the years of smoking. Apektado yung... And you have that, diba? Okay lang ba kayo doon? Kainin ko po yung aspol na yun. Pati yung taalan, ihian ko yan. Itong buwisit na yan. Last Doon question. ako sa